ito? Guys, alam nyo ba na sa TikTok pala kahit na 600 pa lang yung followers natin, ay pwede na tayong kumita. Yes, dahil meron nga akong TikTok account and iba yung mga content na ginagawa ko doon, hindi katulad dito sa YouTube. Tapos, pagtingin ko doon sa account ko, tinignan ko yung TikTok Studio and pumunta ako sa monetization. Pagtingin ko sa monetization, may nakita akong nire-recommend doon ni TikTok na gawin ko daw para pwede akong kumita doon sa TikTok account ko. So, yun yung i-share ko sa inyo. Yun yung titingnan natin kung paano tayo pwedeng kumita sa pamamagitan ng TikTok, kahit na konti lang yung followers natin. So, kung TikTok account user ka or TikTok content creator, I hope makatulong sa itong video to and sabay-sabay nating alamin kung paano ba yung gawin and panoorin mo tong video kong to hanggang dulo. So, yan. Umpisahan na natin. Yun guys, nandito na nga tayo sa TikTok account ko. And kung mapapansin nyo, meron na ako dito 1,000 mahigit na followers. Pero don't worry, kahit na 600, sabi ko nga kahit 600 pa lang yung followers mo is pwede na. So ngayon, punta tayo sa ating TikTok studio. Yan. Kung mapapansin nyo, ito, merong monetization. Tap nyo yung view all. So, kung makikita nyo, wala pa naman akong earnings dito kasi hindi ko alam nga kung paano pwedeng kumita dito sa TikTok. So ngayon titingnan pa lang natin kung paano nga ba. So kung mapapansin nyo, meron dito nakalagay na programs for you. Parang ito yung mga ways kung paano pwedeng kumita ang content creator dito sa TikTok. So yung una is yung TikTok Shop for Creator. Meron na nga siya nakalagay na recommended. Ibig sabihin, eligible na ako para mag-join dyan. Tapos, yung pangalawa is yung Creator Marketplace. Tingnan natin kung ano to and paano tayo dito maging eligible or makapag-join. Sabi nga dito ni TikTok, get paid for your creativity. Collaborate with brands easily and get paid when you create for campaigns. Okay? So, i-check natin yung eligibility. Yan, ang sabi nga dito ni TikTok is para maka-join tayo dito is at least 18 years old tayo. And ito yung medyo madugo dahil kailangan meron tayong 100,000 real followers. Medyo malaki-laki to, hindi po ba? And dapat nakapost tayo ng 3 video or more in the last 30 days. And kailangan magkaroon tayo ng 1,000 real video views or more in the last 30 days. Ito, medyo madali lang to, 1,000 lang eh, diba? Then, kailangan daw is yung content natin ay sumusunod sa community guidelines and branded content policy ng TikTok. So, back na natin doon sa isa pa na, ito, yung subscription, 0 out of 1. Well, 0 out of 1. So, hindi ko pa siya na-meet. Isa lang yung requirement dito ni TikTok. So, tingnan natin kung ano. Build your community with subscription and get paid. You could receive an estimated $248 US dollars a month. Assuming your community has 118 subscribers. Talaga? Parang ang laki nito guys, di ba? 118 lang daw yung subscribers mo. Pero magkakaroon ka ng kumbaga revenue per month na $248. Tingnan nyo to. Habang lumalaki yung subscribers natin, is lalaki din yung niya. Halimbawa, meron kang 817 na subscribers dito sa TikTok. Ganyan yung marireceive mo payment. Grabe yan, guys. So, ang laki niyan. Diba? Ito. Halimbawa, 50 lang. Hindi na masama. 60 subscribers, $134. I-convert nyo yan sa peso. Diba? Malaki din yun. Ito daw yung eligibility para maka-join. First is kailangan meron ka at least 10,000 followers. Have at least 100,000 video views in the last calendar month. Or unlock the full live experience. Ito guys. Pwede ka na palang maging eligible dito pag at least meron kang 100 followers. And i-unlock mo yung live experience.
paano to? Hindi kasi ako masyadong marunong pa sa TikTok. Kumbaga yung magla-live ka siguro, ganun. And kung interesado kayo, i-tap nyo na lang yung learn more para malaman nyo kung paano. So, yun lang yung requirements niya dito sa subscription. And dito tayo sa next. Ito, video gifts. Kung mapapansin nyo, naka 4 out of 5 na ako. Isa na lang yung kailangan ko. So, tingnan nyo yung kung ano yung eligibility requirements. Yan. Sabi dito, get gifts on your top performing videos. Para siyang stars sa Facebook and supers sa YouTube. Donation or 'di ba, bigay ng mga viewers doon sa content creator. Parang ganito pala, video gifts naman dito sa TikTok. So, para daw maging eligible ka dito is kailangan meron kang at least 10,000 followers and videos must pass safety moderation to be eligible for gifts. So, siguro, make sure nila na hindi lumalabag sa guidelines yung video mo and have an account that's been active for at least 30 days. Meet the age requirement, 18 years old and above yun, for sure naman, and accounts not used by government, politicians, and political parties. So, dahil donation nga to galing sa mga tao, is kailangan hindi to account ng gobyerno or ng isang politiko or ng political parties. So, yun yung mga requirements. And doon na tayo sa eligible na ako dito sa TikTok Shop for Creator. So, titingnan natin kung paano nga ba to gawin. So, tap natin tong join. Ayan, ang sabi nga dito, promote products, earn commission. Start earning commissions from every eligible sale you generate. People can buy from the links you share or directly from your showcase tab, shoppable videos, or live videos. Commission pala to, guys. Magkakaroon tayo ng commission sa mga products dito sa TikTok Shop na kumbaga maibebenta natin or pag-share lang ng link. Requirements nga dito is kailangan i-meet natin yung community guidelines. So, na-meet ko na yon. Have over 600 followers. So, na-meet ko na rin siya. And at least 18 years old ka. So, yan guys. Itap na natin yung apply. Sabi nga dito, congratulations, your application was approved. Start earning commissions by promoting products on TikTok Shop. So, hindi natin kailangan magkaroon ng sariling produkto, guys, para kumita tayo dito sa TikTok. So, start earning, tap natin. Share product links and earn a commission on every eligible affiliate product sale you generate. Okay. At dito guys, tingnan nga natin kung magkano yung pwede natin kitain. Halimbawa, nag-promote tayo ng item. Halimbawa, itong bag. So, tap natin yan. And makikita nga natin dito kung ilang percent yung commission na makukuha natin. Halimbawa, ito, 10%. So, maka-earn tayo ng 7 pesos and 70 cents per sale. So, depende to guys sa mga items or sa products. Halimbawa, ito, Bible. So, mas mahal siya. And pag tiningnan nyo siya, makakakuha kayo dito ng 15% commission. So, mas malaki siya. 17 pesos and 25 cents yung makukuha nating commission dito. So, dito kailangan natin ng magaling na strategy para mas bumenta yung product. Halimbawa itong si Jo Marie. So, napakagaling nitong content creator dito sa TikTok.